Ano pre? Ha? Magkano ka dyan? Kumusta na? Ha? Kumusta na pre? Pre? Bilis ka pre. Ha? Sige. Sarang buo, tapos sibuyas, bawang. Tauyo, tapos suka. Lana. Tauyo, tapos suka. Tapos lana. Okay lang. Kaya ka sa vlog? Ha? Oo. Kuya na si Uragon hani. Smile. Wait. Ano pangalan mo? Vasquez, say. Ha? Vasquez. Basquez. Anong pangalan? Boy. Boy Basquez. Oh. Taga saan ka? No, po. Pagkapo? Boy. Ha? Oy. Tenda? Ika tayo okay lang. Ibata sa vlog? Ilan. Dahil ko na-edit ha. Ano da? May flying kiss pa ha. Para kaysa itong flying kiss mo, boy. Para kaysa itong flying kiss mo. Ikaw pala nito ha. Anong masabi mo? Ano? Anong masabi mo? Ay, salamat. Iba ko sa vlog ha. Dahil ko na-edit ha. Okay lang, mahiling ka mo? Pa-search mo lang. Pampira ka? Si Seven. Ano pre? Ha?
Pre. Pre. Bilis ka, pre. Nagano ka dyan? Ha? Nagano ka? Manig di? Madam kita sa Indo? Madam kita sa Indo? Sa Indo? Mus? Bisa naman na? Nasupog tali ako dahil nahili. Dara na ini, may dara ako dyan. Nagluto unta. Nagkakana ka mo? Nagkakana ka mo ko? Ha? Nyaw si mama mo dyan? Nagalit na? Mas na? Maroon sa Indo? Tara? Ano na? Mana pa rin? Masuno ka? Ha? Hmm? Iyo. Siya? Ha? Tay. Manok mo, manang. Day. Manok mo, manok. Dayo. Day. Ay, kana. Mana talo to unta na? Si mama mo. Ayaw. Naglaga ito. Manok mo. Ano na noy? Ano mo si Puntoy? Ano pa day? Gayaw si ano? Ano? Nagpakalabang dengan sa ate Yule. Nagulit dito. Naguli. Ay, nagulit na sa kalabang ka. Iyo po. Nagumag sa agong niya. Mana pa day? Talo to unta pa day? Tay, mana tay? Wala tulog, binimod mo. Matagaraw. Luto unta pa day? Nagang ka na? Kumusta? Role? Ha? Kumusta? Mapatay ka na baga? Ay, si mama mo? Ay, si mama mo? Naguli mo na? Iyo. Kumusta ang buhay ninyo? Sabi, tulala kang perme. Dayman. Oo. Magkuyam yan ang ngirit mo. Magay-gay nga na sa imong ngirit. So mamaya na tayo magpintuhan. Lutuin muna natin tong ano. Lutuin muna natin tong ulam nila padi-padi. And mamaya na tayo magpintuhan. And guys, so ito nga yung pagdating ko. Ito yung si padi-padi oh. Nilinisan agad yung ano, manok. Oh, dahil magpagkapon dyan pa deh. Sa sako. Sa sako. Anong pagmati na mabalik na ko de? Ha? Okay lang sa'yo mo na mabalik ko de? Ano ta gusto mo akong balik de? Ha? Sabi de ka nagkakarigos. Nagkarigos mo. Oo, nagkakarigos ka pala. Bilis ka pa de? Pare? Pare? Go! Dahil ka nagpagupit? Ikray po na pala dito. Sino yung nag... Oh, dadala pa rin.
Dahan-dahan lang, mabubanta ka. Dai mo pag... Dai mo! Balad-balad ka na gayon pa di. Ha? Dinigan mo, trao? Magkuha ka doon balde pa di. Pare? Magkuha kang balde. Tapos magsabong ka ha. Dinigan mo pa, gaw? O, digdi mo doon ligan sa... Hindi sa gripo. May pang tadad ka dyan? Naka-display yung ano, certificate nila. Sige, bumbahe. Ay, kutsilyo mo ga. Ha? Mayo? Isa nagpagibo ka ng gripo nindo? Isa nagpagibo? Si mama magpakalot. Si mama nagpakalot? Siguro kasi sinahod ni Padi-Padi sa YouTube ba na? Sobrang ng kutsilyo? Si Padi-Padi guys, alam kong ano gustong lumapit sa akin. Kaso nga lang, siyempre nahihiya kasi nanibago. Kasi bago Padi, ka nagkaragis Padi? Ha? Oh, so ano mo? Yan. May kang sabon? Pare? Sabon ka? Ano tighali mo dyan gaw? Ha? Ano si Junaid? Ha? Mayo? So yan guys, tatakin muna natin yung manok para makakain sila ng maayos mamaya. Ayan, na-miss ko silang lutuan ng... Oh, ba't dito pala dumadaan yung ano? Hindi. Papunta niyo sa baba? Kailan pa ginawa, ano na yan? Yung gripo? Matagal na yan? Bago lang? Ayan, na-miss ko silang lutuan itong ano, adobo. Kasi medyo matagal tayong hindi napunta dito. Go, kutsara. Lana. Gawin nating assistant cook si Django. Go, Lana, go. Ay. Pok-pok. Gires. Nakulod. Inubos yung isang buong sibuyas ni Django ah. Oh. Hugas ha, hugas. Teka, nagpagupit. Epo mo? Ubos na. Ha? Kumusta? Ha? Aso?
Asa? Yan si Pade oh. Saan punta ni Pade? Bagong ligo oh. Dahil mo na magkalo pag ano, pag basa ang buhok. Mag-ano ka? Mag-sukray ka? Pade? Sukray? Ano? Ha? Kasi ba? Muna tigbil sa mo. Medyo nanibago ulit si Padi-Padi sa atin, no? Kasi nga, medyo matagal tayong hindi napunta. Pogi! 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 Abang pogi! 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 May baka? Oh, ibang ito bakal. Ika bakal. Bakal na pong magic sarap. Magic sarap ba ba? Okay na hapon. Magic sarap. Yo, si sir. Iyo. Ano nangyari, sir? Pamangan nagkakalingan. Bisitahon ta lamang sa mga aki. Karoon na istak parang ha. Iyo. Pogi! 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 Ilang mo pogi! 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 Paling baring pogi! Paling pogi! Pogi! Hindi naman sila pumayat. Tumangkad lang. O malamang pumayat ng konti. Eh dahil siguro sa pagtangkad nila kaya talagang kala mo payat tignan. Si Rolly ang ano, pumayat talaga. Bilis tay, tay. Bilis na. Kisa ini. Ano ito kabak? Saan ba ka? Dahil ni pili sento kabaka. Ano ini? Matarong. Ha si Junel tay. Kuya Junel. Hoy. Ha si Kuya Junel. Ito sang ko si Raul bumili na itong ano, magic sarap. Tagal. Yung pala nahihiya kasi may utang daw sila. Pogi! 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 Ano pa itong pogi? Diyan ka lang. Oh, magi! Pogi! Pogi oh! Pogi oh! Pogi! Oh, haling ano, haling ano. Oh, haling ano. Pogi! No? Isa to. Isa to. Isa pogi pa din. Bayong. Ini sini. Ya, basta dating gawin na. Kung ano yung sinabi ko, dapat yun yung masunod na. Kasi hindi naman siguro kami ano yan, wala naman siguro kami pinapagawa na hindi dapat gawin. Lahat ng ginagawa namin para sa inyo na. Yan, mag-umpisa ulit tayo. Tumatawag ba si Roy dito?
May ano talaga, may agom na? May asawa na daw? Saan? Si Roy? Sabi ng mga may asawa na daw eh. Sa tingin mo, totoo kaya may asawa na si Roy? Wala pa? Yan lang ang hindi natin alam. Yan guys, luto na nga po itong adobo. Oh, hugas na yun eh. Hugas. Go. Ha? Hugas. Day, nagwala ka na baga. Karagos ka sa baga? Ha? Day ka magkagat. Di ba nawawala yung ano nito? Mannerism na mahilig mga agat. Day. Anong sakit si Katay? Kuya? Kuya, Katay. Katay? Yan, nahihiya pa sila. Ha? Gusto mo magmotor? Ano pala ito, mamotor kita pala eh? Ikaw mag-drive mo na. Sige. Di ba kung nahihiya o ano eh. Pare mo na. Mamotor kita mo na. Mana, digdi. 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 Sakay na. Dahil man mahulog. Digdi ka, digdi. Digdi ka. Ha? Bukuan eh. Hindi, digdi ka magtuntong. Ha? Ha? Wala na. Manayo. Kung gusto pa rin eh. Dahil magmuda ha. Yan, yung yakap niya talaga parang miss na miss talaga kung padi-padi. Manay. Yung manayo. Bahala ka na. Bahala ka ng buhay mo. Ada pa rin? Bahala ka ng buhay. Dudag. Madamang kita. Yung banubahan ako. Manayo. No. Ha? Balik ke kawan. Bye. Aduh, kagak padahong. Padahong ka na eh. Padahong ko. Bye. Padahong ka na, padahong ka na eh. Bye, ano no. Oh, babay na. Bye, no. Madu mana kita? Oh, di mana ka? Bahala ka. Padahong kita. Buko. Ha? Ano ba rin? Ano? Ay, buko pa rin. Buko. Sakay naman ko. Oh, dadawon. Ito guys yung sidecar nila no, hanggang ngayon di pa nagagamit. Yung napag-usapan namin to ng sponsor nga guys no, di ba? Babawiin nga ito. Pero dahil
chinat ko siya, so wala siyang reply. Pero nasin niya yung message natin. Kaya hindi ko muna kinukuha kasi tinatanong ko pa rin siya kung sinabi ko sa kanya na nag-ausap na kami ni Ate Yuli sa barangay. Kukunin nga itong sidecar pero wala siyang reply. Kaya hindi ko kinuha. Sabi may gusto daw maka-boundaran nito. So itatry natin. Pa-boundarahan na lang natin para kahit paano may pumasok sa kanilang income. So kailangan lang nito ng bomba. Guys, no, bumalik na po tayo dito sa bahay nila Padi-Padi kasi nagkaroon kami ng kasunduan ni Ate Yuli. Gusto niya magbakasyon doon sa kanila kasi miss niya na yung anak niya at asawa niya doon. Kaya sabi ko habang nagbabakasyon siya doon, ako na muna bahala sa mga anak niya. Kasi kawawa talaga yung mga bata. So sinubukan natin si Ate Yuli na siya yung mag-alaga. Talagang hindi niya kaya. Talagang siya mismo nagsabi na mahirap. Oo nga naman, mahirap talaga. Lalo't ganito yung mga sitwasyon. Lalo't walang suporta na dumadating galing sa asawa niya. So talagang mahirap. Kaya yun, nag-request siya na magbakasyon. So kami naman, sabi ko naman, sa tulong ni The Prospect, sabi ko, sige, ako na muna bahala sa mga anak niya. So hanggang sa makarecover yung mga bata kasi yan parang pumayat talaga sila. Ito si Django, pumayat o lumaki lang. Pumayat o tumangkad lang kaya tingnan mo payat. Si Rolly yung medyo talaga pumayat ng gusto. Siguro dahil sa kakaisip din sa wala si Ate Yuli dito, kami muna yung mag-aasikaso. So siguro ano pa man yung mangyari, talagang andito na tayo. Kasi talagang kailangan ni Ate Yuli ng suporta. Yan, binalikan natin sila dahil talagang kawawa naman. So yung mga susunod nito guys, talagang ito yung unang-unang gagawin natin pagkatapos nating mabalikan ito. Unang-unang gagawin natin, obligahin natin yung magulang, lalong-lalo na yung tatay na suportahan itong mga bata na ito. Kasi ngayon, bago na yung DSW Secretary, siguro mapapansin na tayo din sa DSWD. Doon po sa mga nagtatanong na ipa-DSWD yung mga bata, dalhin sa DSW yung mga bata. Malabo po yan dito kasi wala namang nakuhang subsidy galing sa DSW dito yung mga special child. Hindi tulad dun sa ibang lugar na mayroong nakuhang suporta. So dito wala talaga. So parang useless lang din yung kung idadalhin natin sila sa DSWD. So gawin na lang natin, suportahan na lang natin sila. Yan, yung mga nakaraan, palipasin na. So simula naman tayo sa simula. Para na lang sa mga bata. Ito yata yung binigay natin kay Ate Yuli na yung sinahod ni Padi-Padi sa YouTube. Ito yata yung ginastos dito. Ang ganda ng tubig na. Saing, pagka umaga, pagising, mag-init ka ng tubig na. Ano kasi nagigising? Amay. Mag-init ka ng tubig para pagising ng mga kapatid mo, makapagtimpla ng kape. Kahit sinangag lang, may naman dyan, may sibuyas, may naman dyan, yung binilo kanina. Mantika at saka mantika at saka bawang. Marami pa. So ganyan yung gawin mo pagka umaga, magsaing ka na. Kaya pag may bahaw pagkagabi, yung tirang kanin, isangag mo para makakain na yung mga kapatid mo. Bukas bumili ka ulit ng ulam nyo ha. May mga grocery pa ka dyan? Ayun na. Ibili mo ng ulam niyo bukas ng tanghali. Ha? Toyo, meron ngayon toyo dyan? Bumili ka lang itlog bukas ng umaga. Tapos, pwede ka magsaing. Kaya kung may tirang kanin, sangag mo. Para may almusal yung mga kapatid mo bukas ha. Hindi na ka magtatagal, no? Kasi guys, kasi ako, nagpa-massage. Yan,
Pagkatapos kong pumunta ako dito, na hila ko medyo sumama yung pakiramdam ko. Hindi namin hihintay maluto pa yun. Basta asikaso mo yung mga kapatid mo ha. Ikaw yung bahala dyan ha. Magkakanasan ka ba dyan ha? Bantay mo katay ha. Bantay. Pre. Ha? Ayaw dahil mo pre. May gusto talaga si Padihaw. Ha? Oo. Natamado ba na kamay? Sa aga naman iya, mabalik na kami sa aga ha. Pare.